Okay, so ngayon mga kalakuan, dito tayo ngayon sa Centrum dito sa Labrador. So nagpapagas muna tayo. And inunahan na natin muna sila, yung mga kasama natin, since sobra yung traffic ngayong araw na to. Ang araw ngayon ay Holy Thursday, no? And grabe yung dagsa nung papasok dito sa Pangasinan mga kalakuan. No? So ngayong araw na ito pala ay tarlak tayo. Magpapatarlak tayo, di ba? Tarlak ba? Tarlak. So, magbibisita iglesia tayo. Start tayo ng mga taram, tama ba? Mga taram. Okay. Hanggang sa makaabot tayo sa Tarlac. Okay na, goods na. Welcome! Nandito tayo ngayon sa bayan ng Aguilar and ito yung magiging first stop natin mga kalakwatsa. So, ng ating bisita sa iglesia. So, kung matatandaan nyo mga kalakwatsa na ito yung ating last stop before nung first na nagbisita iglesia tayo mga kalakwatsa. Ngayon, ito naman yung first stop natin. No? And kung matatandaan nyo din, hindi rin tayo nakapasok sa loob nung time na yon kasi sarado siya, kaya sa labas lang tayo nagdasalan. Kaya pinili natin na ito yung maging first stop natin, no? Para mapasok natin siya. Okay mga kalakwatsa, tapos na tayo dito sa first stop natin, dito sa St. Joseph the Patriarch Parish dito sa bayan ng Aguilar. So next stop natin ay sa mga Tarlac. So tara, kasama pa rin natin si Marlac Motor, Sir Gilbert, and si Ma'am She. Si Bicheta na pa sa loob. Ayun na siya. Nagbabawas ng mga kasalanan si Buton. Mukhang napadami ate kasalanan niya ng buong taon. Ano? Sobrang ang tagal niyang nagdasal. Sabi ko mukhang napasobra ata yung mga kasalanan niya ng buong kasalanan kasi. Actually napapansin ko pag kami nagbibisita iglesia, no, yung mga first year tsaka second year, laging ang tagal niya magdasal. Isang taon na kasalanan ko yun. Oo, kaya ganun katagal mga magdasal. Pagbigyan na natin, no? Ngayong araw na to, makadiyos po siya. Yes. Walang bahid. Walang bahid ng ng kadumihan. Kadumihan, gano'n. Dito na tayo mga kalakwatsa sa bayan ng mga Tarem. At ito yung magiging second stop natin, no? Para sa ating bisita sa iglesia. And yes, ito na yung ating year 3 na nagbibisita iglesia tayo mga kalakwatsa. Kaya ginawa na nating tradisyon na talaga. Tara mga kalakwatsa, punta na tayo sa simbahan ng mga Tarlac. So dito tayo ngayon mga kalakwatsa sa St. Raymond of Peñafort Parish. Ayan. Tapos na tayo dito sa second stop natin, dito sa St. Raymond of Peñafort. So, very strict sila dito sa simbahan na to, since talaga merong dress code naman talaga na kailangang sundin, no? Kaya yung mga bawal ang sleeveless, bawal ang naka-chanelas. So, proper dress code talaga mga kalakwatsa. Of course, sambahan to, and dito tayo nagdadasal, no? Talagang dapat yung suot natin is presentable and tama. So tara, next stop natin, di ko alam, Camiling or San Clemente. So ano na tayo, papunta na tayo sa Tarlac mga kalakwatsa. So yung mga bayan na susunod is yun na yung ating tutumpukin. So tara, let's go sa Tarlac. And we're finally here dito sa probinsya ng Tarlac. Kakalagpas lang natin sa Arco, no? So ang unang bayan na dadaanan natin ay ang
San Clemente, Tarlac. No? Hindi ko alam kung saan ang bayan nila dito. So, tignan na lang natin kung ano yung madadaanan nating simbahan dito. St. Jude. St. Jude the Parish Church. Okay. Ito yung simbahan nila dito sa Tarlac. So, tara. Marit lang siya. No? Marit lang yung kanilang simbahan dito, mga kalakwat siya. So, tara, magdasal muna tayo. Okay, so tapos na tayo dito sa San Clemente. Ang problema is hindi ko alam kung ano yung susunod na bayan. Ano ba yung susunod na bayan? Kamiling. Kamiling. Okay, so next na bayan natin is Kamiling. Makikisiar muna. Makikisiyag na muna si Bichesa. Meron palang pag ganito dito sa Kamiling. So Kamiling na ito mga kalakwatsa. Penitensya sila. Yung iba may dalang may pasan na krus, no? Hindi lang isa yung may pasan ng krus, pero marami sila. Yung iba naman is hinahataw nila yung kanilang likuran, no? Yun yung kanilang way, no, para magpenitensya mga kalakwatsa, no? And of course, kailangan din natin respetuhin yun, no? Kasi sigurado ako na yung mga gumagawa ng mga yun ay may mga panata din. So, nagiging panata na nila siguro yun every year. Na pagdating ng mga ganitong araw, Semana Santa o Holy Week, ay ginagawa nila yun. Nagiging tradisyon na nila yung mga kalakwatsa. So, ito na yung simbahan. Siguro, no? Itong simbahan. So, tara. Okay. And we're finally here sa St. Michael the Archangel. No? Medyo naligaw tayo. Yung kanyang tinuro ko pala is hindi yun yung simbahan. Umikot tayo, no? Umikot lang. Parang sarado. Akala ko nga, kasi pagkatingin mo sa may baratilyo. Baratilyo sa harapan ng simbahan, sabi ko. So, pang-apat, fourth. Ano na ito? Dito, sa gilid. Pang-apat na simbahan na ito, mga kalakwatsa. Ang ganda dito, mga kalakwatsa. Malamig. Maraming puno. And napaka-peaceful nung lugar. Siyempre, simbahan nga, kaya very peaceful. Okay, tapos na tayo dito sa St. Michael, mga kalakwatsa. Mag-CR lang tayo. Then, ready to go na tayo sa next church natin para sa bisita iglesia na ito, mga kalakwatsa. Ay, sarap sa pakiramdam na nakapagbawas tayo ng mga kasalanan natin. Napakagandang tradisyon yung ginagawa na natin na ganito. Mas lalo nating pinapatatag natin yung faith natin kay Lord. Ang ganda dito mga kalakwatso. Ganda. Next stop natin ay sa Santa Ignacia ba? Hindi ko alam eh. Santa Ignacia daw. Ayoko nang tanongin si Marlak Moto at nangaaway. Oh? Ayoko na magtanong kung saan tayo pupunta kasi nangaaway ka. Santa Ignacia. Santa Ignacia. Oh, okay na, hindi na ako magtatanong. Okay, let's go para sa ating panglimang church para sa Bisita Iglesia 2023. Let's G. So, welcome. Dito na tayo sa Santa Ignacia. Dito tayo ngayon sa Our Lady of Fatima Parish. Okay. So, ito yung itsura ngayon ng Our Lady. Pero parang
magkakaroon ng renovation soon, no? So, yeah, that's a good thing naman mga kalakwatsas. Tara, pasok na tayo sa simbahan. Hi mga kalakwatsa, ayan, please subscribe to my channel at yung bago nating Facebook page. Ayan, dahil na-hack yung ating original page ng mga Indians. Ayan. Pag-pray ko yung mga Indians. Ngayon mga kalakwatsya ay papunta na tayo sa bayan ng Mayantok, no? Babalik tayo ngayon sa daanan natin and tutubukin natin yung Mayantok at yung Daddy Gilbert, no? And after nun, diretso tayo sa Monasterio de Tarlac. Grabe, ang ganda ng tanawin dito sa Mayantok, no? Grabe, nakikita nyo ba mga kalakwatsya? Napakaganda, no? Kung nakikita nyo lang yung nakikita ko, no? Mismo, no? Grabe. Wow ka talaga. Ang ganda talaga, napakagaling mo talaga, Lord. No? Ito yung mga lugar, mga tanawin na masarap sa mata, mga kalakwatsa. And yes, touchdown. Dalawa kasi yung simbahan dito. Dalawa, sir. Ito pero ito yung pinaka-populasyon nila. Ito. Andito tayo ngayon sa bayan ng Mayantok. And ito yung ating 6th church, no? Para sa bisita iglesia ngayong taon. So, dito tayo sa St. Joseph Parish. And, mayroon palang ano dito. Merong talipapa. So, tara. So, tapos na tayo yung mga kalakwatsa dito sa pang-anim na simbahan natin ngayon. At sobrang init. And kaya kailangan natin na may baon tayong tubig. And after ito, diretso na tayo sa monasteryo. And shout out pala sa mga volunteers natin na nag-assist sa mga kalsada, mga marshals, no, mga kapulisan, yung mga bombero, and yung mga riders din na tumutulong din, no, para mag-assist ngayong Semana Santa, no. So mabuhay kayo and God bless sa inyo. So ayan, good to go na tayo mga kalakwatsa. Diretso na tayo sa last spot natin. So let's go sa Monasterio de Tarlac. Ang lubang ng daan ng mga kalakwatsa, 6 lane. Yapo! Dito na tayo sa San Jose mga kalakwatsa. Mga lady riders, shout out sa kanila. Shout out po sa inyo. Ano kayo ba, magbibisita iglesia rin kayo? O bisita lang, walang iglesia. Bisita po. Ayun na. Kayo muna. Ito mo, ako muna. Ready po, 1, 2, 3, and okay. Natatanaw na natin mga kalakwatsa yung Monasterio de Tarlac at ayun yun mga kalakwatsa sa taas ng bundok. So medyo malapit-lapit na tayo sa katotohanan mga kalakwatsa. Ang muling simbahan natin para sa Bisita Iglesia 2023, ang Monasterio de Tarlac. Let's go! And we're finally here dito sa entrance ng Monasterio de Tarlac. The Risen Christ family welcomes you at Monasterio de Tarlac. Grabe. So merong entrance fee na 20 pesos. Okay, so yan. Pag pupunta kayo dito, no, para aware na rin kayo mga kalakwatsa na merong entrance fee na 20 pesos.
syempre, yun naman na gagamitin para sa development ng lugar. No? Daming tao mga kalakwatso. Makikita niyo yan. And meron din siyang parang Station of the Cross dito mismo sa lugar. Okay, yan yung sinasabi ko na merong siyang Station of the Cross din dito. No? And dito tayo magpa-park mga kalakwatsa. So marami siya pupuntahan, no? May picnic ground, yung giant pugad. And mga kalakwatsa, dito na tayo sa taas ng monastery at di Tarlac. And dito tayo sa parang view deck nila. Ayan, sa papunta sa Redeemer. So banda doon yung Redeemer mga kalakwatsa. Ayan, kasama natin si Marlac Moto. Ayan, dun siya. Mamaya magpapalipad ng drone si Marlac Moto. No? Ay, ito yung view na makikita nyo dito sa Tarlac Monastery. So napaka-overviewing yung view. Ganda mga kalakwatsa. So ikot muna tayo. Then saka tayo papasok ng simbahan para magdasal. And of course, ito nga yung ating huling simbahan para sa bisita iglesia ngayong taon na ito mga kalakwatsa. Maganda dito sa lugar na to is maraming kang mabibilhan. May mga souvenirs, no? Yan nga lang, syempre, para sa isang simbahan and kung gusto mo ng tahimik na lugar, no? Ayun, hindi siya tahimik kasi maraming binadayo talaga siya mga kalakwatsa. Ayun yung Redeemer, ito nakikita nyo. And ito yung view. Ayun mga kasamahan natin. Ang init, grabe. Hindi pasok na tayo mga kalakwatsa. Tapos na tayo magdasal mga kalakwatsa. Okay, balik tayo sa Redeemer at magpapalipad daw si Marlac Moto. Ayun na naman, may utang na naman tayo kay Sir Gilbert. So bago sa atin ito mga kalakwatsa. Nung nakaraan, nagmaliko tayo. Kasama ulit natin si Sir Gilbert. Ngayon, nag-Tarlac tayo, monasteryo. And syempre tayo pa rin kay Sir Gilbert. Ginamali ko kasi sa video. Kamusta ang experience ng bisita iglesia ngayon? Exhausting. Masyadong mainit. Gumilid na ako kanina. Oo nga sa punuan. Hindi ko na-carry talaga. Parang to take a little breath. So next season tayo? Pa-north. Pa-north! Papuntang north naman. Papuntang north tayo. Sa Ilocos naman tayo. Oo. Sige. Hopefully. So looking forward tayo next year. Bisita Iglesia 2024 ay magpapa-north tayo. Ano ba yung galing sa bibig ko? Mapapa-north tayo. O magpapa-north tayo. No? So excited na naman tayo para sa next na Bisita Iglesia. Still, Ito ba yung last visit iglesia natin ngayon, no? Last na church na to. last na church na to. So Chong, next year daw. Next year daw magpapa-Ilocos na daw tayo. Pa-north tayo, pa-north. Pa-north daw tayo. Pa-north siya. Ay, Tayo. Pa-north tayo. Magpapa-north tayo. Ayan, mga kalakwatsa. Papunta na tayo kay Redeemer. Ganda, overlooking yung yung lugar. Hey, dito na tayo sa paaralan ni Redeemer. Ito na, bilis na. Okay. Oh, ganyan ka na. Kuha ka na lang kay Daddy. And ito yung view na makikita naman natin dito. Diba? Napaka-overviewing mga kalakwatsa. Yung ganon. Diba? Ang ganda. At dito na nga magtatapos mga kalakwatsa ang ating Bisita Iglesia 2023. Muli, ang huling simbahan na napuntahan natin ngayong taon na to ang Monasteryo di Tarlac. So, napakaganda yung experience natin ngayong 2023 na to. So maraming pagsubok naman na dumating sa buhay natin mga kalakwatsa.
maganda man yan o hindi, ay lagi tayo magpapasalamat kay Lord. And hindi lang dapat sa panahon na ito na inaalala natin at tayo ay humihingi ng kapatawaran sa mga nagagawa natin kasalanan, kundi pwede naman araw-araw, no? So ayun lang mga kalakwatsa, thank you sa patuloy na pagsubaybay at pagsama sa ating mga lakwatsahan at sa ating mga galaan, no? Hanggang sa muling episode ng Lakwatsa to the Max. Ito lang sa Maestrong Lakwatchero. So, bye-bye!